Amelia, and welcome back to my channel. If you are new here, don't forget to click on the subscribe button below so that you'll be updated whenever I post videos. And also don't forget to click on that notification bell so that you'll be updated whenever I share videos as well. So speaking of sharing videos or posting videos, I know it's been a while since the last time that I have posted a video. And the reason of which is because a lot of things happened as well in terms of work, in terms of a lot of things actually. I'll be sharing all of those to you maybe next videos. But right now, the reason why iba na yung background ko because we are actually in our new home. So, di ba? Ang daming ganap, and this is actually one of the reason kung bakit marami ding talagang nagbago. And sabi nga nila, new year, new home, new beginning. So, ganun talaga yon. So, right now, without further ado, I'll be calling ang aking assistant for today, which is Man! Hindi ka na! Dito! Hindi ka makikita dyan! Hello guys. Ala! Sa taba niya, hindi na siya makita. Mag-hi ka. Hi guys. Hi! Sabi mo. So, anong gagawin natin ngayon? Bakit may box tayo? Ano no? Ang alam ko lang, mag-unboxing. Tama, yan. Narinig niyo na nga. Mag-unboxing tayo. At ang dumating na to, matagal na. Pero sabi ko, huwag niyo munang i-open. Tsaka, huwag niyo munang i-assemble kasi gusto ko talaga ako yung mag-assemble. Kasi, Shopee. So, salamat Shopee. Ayun na nga. So, papakita ko sa inyo yung malaking box. Ayan. Ayun. Ayun yung box natin. Oh! Anuhin mo man? Mabigat? Nope. Ay, mabigat siya. Ayun. Ayan na lang. Yun. So, panilip, ito ay Panther gaming chair. At hihiramin ni... Hindi ko kaya. Hindi. Sinong hihiram? Ayun o. Ayun. So, i-unbox ko na lang. O, takpan mo muna yung camera. Bye! Bye. Ayun. So, ito na yung box natin. May magulo lang sa likod. Hayaan nyo lang siya. Yan, Come on. So, anong gagawin pag may scissor? Mag-iingat. Sabi mo. Yeah. Ikakat na natin siya. Ito nga, information ba? Ano ka na eh? Ayan na. Excited na ba kayo? Na-disinfect na to kasi 1 month nang dumating. Automatic na na-disinfect na talaga to. Ayun. Kailangan mo ng help? Oo, need ko ng help mo. Dito. Ayan. Oh. Wait, my scissors? Ito. Thank you, sir. Ayun. Feeling ni Yuki, nakaka-help siya, pero hindi. Yeah. Ito yung short stick. So, hindi mo masakit? Ito na. Napagod na agad yung little helper ko. No. Hindi pa? Need mo ng... Ayan! Oh, ito tatapos. Lagay mo muna sa gilid, dun sa gilid. Ayun. So, ang laki ng box niya. As in. Ito yung box niya. Diba? Ang laki! Tapos mabigat siya. So, around 10 to 15 kilos siguro to. Kaya mabigat. I-check na natin. Huwag kang daan ng daan dyan. Okay.
O, check na natin kung ano yung mga nasa loob, kung kompleto. At, ayun. Ang hirap pala. First time ko mag-unboxing. And ganito palang mag-unboxing. Ayun! Ayun. Binigyan niya ako ng upuan. Oo. Andito naman na yung isang bubwit ko din. So, umuwi po pala ako ng Pangasinan for holidays. So, stay ako dito siguro up until January 3rd week, ganun. After nun, yun. Grabe, ganito pala siya. So, ito yung sa may tawag dito, te? Arms. Ito yung sa arms niya. So, leather siya. And it's really nice. Ayun siya, dalawa of course. Nice. Nice one. Tapos mamaya, I'll be needing assistance kay father ko kasi kailangan na magtuturnilyo and all. Oh my God. Tapos, oops. Nakita na din ako niyan. Ayan. Ito naman yung sa babae niya. Pero I'm checking on the wheels. So, yung in-order ko po kasi it's black and white. Ito yung okay. So, ito yung sa pang neck niya. Ito yung pang neck, pang dito. Tsaka ito, pwede mong ilagay dito sa may likod para yun, may connector siya. May connector siya, USB type. Kasi, pwedeng pang massage. So, may massager. And, yun. It's nice. It's black and white. Really out. Okay. Yeah. Hirap pala nito. Okay. Ate. I-pause ko muna ha. A few moments later. Ayun nga. Patalastas muna kasi umihi yung isang aso ko. Kaya yun, by the way, dalawa na sila. Yun. Tsaka, ano to? Hater na yan. Hindi ko alam yan eh. Tapos, andito yung gulong. Yung gulong niya. Yung connector nung back. Andito. Tsaka, of course, I have Panther na freebie nila. 2XL. So, we can go ahead and check it later. Oh! A few moments later. Nag-pause na naman. Kasi storage full. Kaya yun, nag-delete muna. Okay. So, baka hindi na-capture kanina. Ito siya, pang back. Tapos, ito yung pang recline niya. Yung pang up, pang down, gano'n. Hindi ko alam kung ano. Pero, magpapa-ask tayo ng assistance mamaya. Tapos, ha? Mamaya. Tapos, andito yung mga, anong tawag dito? Wheels. Yung ano niya, para siya mag-move. Tapos, andito na rin yung mga tornilyo. Ayun. That we will be needing later on. Tapos, ito yung
Ayun. Diba? Ito, step isa. Ito ba yun? Yes, remove the seat pad. Okay, ito daw. Ay, may makikita ka dyan. May makikita ka ng instruction. Ito. Yup. Okay, ito naman dyan. Ayan. Ay, di! Sinabi ko yung hammer. Ay, ba't yung hammer? Ba't yung hammer? Wait lang, ito yung seat pad pala niya. Wait lang. Kailangan. Okay, yes. Ito yung seat pad niya. Kailangan natin siyang equal. Ito naman. Hirap pala nang magkasama. Just handle lang. Ang sakit! Nag-ano dito ni? Nag-ano sa akin? Tumusok sa akin. Yes, masakit. May kaya dyan. Ayun. Okay, tapos ipapahawak ko sa iyo mga ito. Ay, mga ano niya. Para hindi natin yung dalawa. Kapag nakuha nila ito isa. Wow, lahat. Ipahal mo na ako, eh. Nalaman na ako. Yes. Kapag na lang ako. Ayun, so ito yung ginagawa ko. Grabe! Oh, easy ito ah. Oo nga eh, kala ko easy. Actually, meron pa ako isa i-unbox mamaya. Ilan sila na dumating, oh. Yan na lang ang help ko sa akin ah. Kaya kapag ikaw sa ulit. Meron mo tayo? Mamaya. Ang ginagawa ng mga aso mo. Ay! Wala tulo. Ako to, alam ko na pamaya. Ano? Dito po sila tayo. Mga ito. Mas kulay. Mga ikot na. No pay, no pay. A few moments later. Grabe. Pumunta pa talaga ako sa kabilang bahay. Para lang. Hindi ko ano ko kay Panther. Hindi ko nawawala. Ay, di mo dito. Bakit? Dito mo kasi hindi ako dito kasi makating dito mo. Oh. Hindi. Ano yan dapat? 4. 1, 2, 3, 4. Oh, 4 dapat yan. Dito. Check mo kung nasaan. Wait, 3. Wait. Wala ko. Wala na, di ba? 3. Nasaan yung isa? Hanapin mo. Sabi ko sa'yo, di ba? Oh, hindi. Ayan, nasa step 4 na kami. Step 4. Place install the tilt mechanism. Use the screws that were attached on the seat pad. So, what ito? Kung na ito mga get ito. Instruction.
11. Ano pala? Meron. Wait, sunod na tayo 5. 4. So, wait, 7 more? 7 more? Yes. Okay. Go. Teka, mo nandun din, mag-stop ng 1. Ayan, tao, set side. Lift up the assembled seat, footing, and insert the hydraulic system into the socket of the tilt mechanism. So, ito daw siya. Well, nakita mo dito ang time ko. Number 1 minutes to then. 2 minutes na kami. Or 4. Place and install the T-bar using the screws. So, ito yung T-bar. T-bar pala to. Lalagay ko sa description later yung store, Panther Gaming. Hanapin yung official store nila sa Shopee. Kahit sa Shopee, meron din silang page talaga. And, yun, quality naman kasi talaga siya. And they're really good. I actually message them. Saying na, hoy, thank you. Ayun naman sa dito. Alam na, tapos na ako eh. Basta, baka hindi makakatulong si Papa. Mag-ginagawa din sila. Oo nga eh. Busy din sila sa kanilang bahay kasi. Oo. Okay. So next, kakabit ko na ito dito. Ha? Ayun, going back, ang bait nila. Kasi sinabi ko, ala sabi yan, mula pa po kasi ako sa Pangasinan. Sabi nila, message nyo naman po ma'am kapag mag-open nila. Kasi nga, may warranty siya. So if I were you guys, mas okay na bumili ng hayo sa kanila kaysa sa ibang shop. Already need assistance. Wait, ito yung ako. Ito. Oh, pwede yung takot. Wala akong camera. Bakit di natulog kami sa sana?
So, pakita natin kung ginagawa ko. Yan siya. Simpleng mali pa to. Pero kung ano yan, hindi ko masarap. Oh, papagawa ko kay Papa. 5 na ba siya? Hindi na ba siya? 5, 6, let's play the macros. Okay, dalawa nga po puno boy. 11, 2, 3, 4, 2, 4, 8. 8 na tayo, carefully left. Okay, 1. Paling push na lang. Okay. Next. Okay. So, no? Okay. Lalagyan natin siya dito. Yan, magkabay niyo siya ako. Konti na lang. Okay. 17 minutes. Oo nga, 17 minutes na ako nabibigyan. 8 carefully. 9 height and the large mechanism. Okay. Okay. Excited ako ah. Perfect. Kanina ba tapos niya? Excited na ako. Ako na siya. Hindi na siya muna dito. 9, 10. Place and attach the armrest. Okay. Loving that. Loving. Ano pa ata to? Ano ba yan? Ay, joke. Ano ba ito? Yes. Ayan, saka yung adjusting pag tinisubo. Dahil tinisubo. Ano yan? Wait lang. Tingnan natin instruction. Ito tao dito. Or ito dito. Ganyan, diba? Ano ay? Basta dito kayo lakay. Nine, height and the large. 10, place and attach the armrest. Hanapin yung mga ano. So, sabi nito instruction 10, place and attach the armrest using the screws. Two screws on each side. Use the hex Allen. Hex key pala, Allen key to secure the screws. So, paano to? Ganyan, diba?
ganyan. Guys, nag-question. I-rate nyo. 0 out of 10. Ayan siya. I-rate mo nga. Tapos, Okay, i-rate mo nga. tagalan lang. Oh my God. Oh, this. Ayun. Pwede mo siyang itaas. Ayun. Now, we're done. Yan. Ah. Ayun, pwede siyang ibaba dito. Nasaan na yung baba? Ito na. Ito yung pangbaba. Tapos, ito yung pwede mong mag-recline. Ayan. Just mo. Sobrang close ka na sa TV. Ayun, kung gusto mong ganyan, oh. Ganyan. Yeah. Yung bilbil. Kaya yung pala mabigat ka, te. Ayun. So, that's it for us, guys. Yeah. And, Worth it. 45 minutes siguro ang assembly time kasi alam mo naman, babae, tapos 8 years old. Oh my God. Ayun. So, that's it for us for today. Yes. I hope you enjoyed the video. And of course, thank you so much, Panther. And so far, so good. Walang damage and all. Yes. And of course, this is the finished product. Go, Mon. Sit down na. Check mo. Oh my God. Okay, recline ka. Basta. 9 out of 10. 9 out of 10? Bakit? Ano yung kulang? Kasi kung hindi worth it yun. Kasi bakit hindi magiging 10 out of 10? May mas sa akin. Mahirap lang talaga siyang i-assemble. Pero overall naman, siguro with the help talaga ng mas matanda, tas talagang mas may force. Kaya naman. So, Sabi nito, kailangan niya ng help sa kaya niya, father niya. Pero wala tayong nakita dito. oo, kasi kaya na natin. Pero pumunta ako doon kanina. And lastly, ilalagay ko sa description box below kung saan ko nabili at kung magkano siya. Parang more or less 3,000 yung nabili ko, pagbili ko eh. And of course, bago natin makalimutan, ito ang kanilang isang freebie. Ayun! Oh, Panther! Number 8. Tapos jersey siya. There you have it. Ang ganda. Tapos may shorts din siya. Oh! Nice. So, thank you so much again, Panther. And if you enjoyed this video, and if ever na hindi nyo na-enjoy yung video, just still like, subscribe, and click on the notification bell para updated sa ating mga videos. So, that's it for us, and happy holidays! Bye-bye!